guys! May God bless sa tanan. Welcome to our channel, PC Bisaya. Ay kalimot ko subscribe niya guys. So, karon guys, ako na i-post karon na mga ulit na gini siyang pa-post guys kay kung natugay na birthday pa ni Boy Tisay na itabo. Murag wala pa kaya natarong pag video pero i-post kaya mo na mo ni guys kay sayang sad. So, shout out sa mga na-prank na murag wala na prank. Joke-joke na itong mga pro ya. Itong mga Joke na to, mga para to sa- Itong isa na to si Guan, itong papa ni Guan. Pero Thank you sa ito. mga kapanda, don't forget mga kapanda, i-subscribe mga muang YouTube channel na Crazy Bisaya. Narao ka ng pula diya, baka na nasa taas o kana. Kasi pula ka naman sa ubus. Oh, nasa ubos diya. Ay, sorry. Nasa ubos kay kana. So guys, no, amo na i-post. So, salamat sa mananaw, suporta sa mga nag-enjoy ko kay mga tabang. Salamat nga, padahin niyo po suporta sa mga. Hey guys, We kapit love namin you guys, we love you. Untam, kapot na may 1K na mo guys. Thank you sa support sa Crazy Bisaya. Muna siguro guys, kung may bahala sa tanaw sa mga video na ipakita meron. So, sige. Bye-bye guys. Kung may bahala, kung makatawa mo o dili, kung maayaw ba o dili, ba na mong gibuhat. What's na? So, sa gusto rin mga shoutout guys, no? Comment lang mo dyan sa boss sa akong YouTube channel. Pwede po mo visit sa tuwang Facebook. Sa Facebook page na to, CC Bisaya. O naman sa itong link diyan sa YouTube na to. So, mara na guys. Yan, salamat. O, naman yung bala. Enjoy watching. Target locked. Away. Ano pangalan? Samunde? Oh, may samunde diri. Oh, may samunde di pangalan diri. Kitawagan mo wala. Nga ingon niya. Ako may mangga. Ako si samunde. Gago! Tabi ko, kwarta bay pwede, kansin na bay? What the fuck? Itong kaunan ba? Nakay kwarta ni ko? Ilan din namin ko? Okay, kuha na ko yung 150 raman na. Ito yung kwarta ni ko? Gago! Wala dapat yun ko. Ako eh? Paano masabi? Ha? Yan birthday mo yun eh. Bakit na kayo? Bakit na kayo? De, rider yung panda yung rider. Kala mo hindi kita papatulan ha? Panda ka na. Magkailan, terus katagan. Pero orang yang perang bagaimana itu? Perang po yun? Birthday mo yung birthday mo. Wapo na. Mga panda rider ya, mana dari sa Cagayan ang gun? Ato isa. Baka mo nga. Seryoso kayo ko. Paano masabi? Abay, wala kailan. Ha? May kaya mga pandagod. Kailan na sa mga? Siya, ba't siya mo karoon? Pre? Ba't siya na kaya? Mana kaya kapatingay? Cata, pinokara. Ha? Ciao. Mas, sige. Ada video na. Yang gun daw. Okay. Stars up. Ano ring. Sarangos.
Ano, boss? Gago! Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Naglay lang yung ba kayo? Yawa, dala kong balay na yawa, animal. Reset na yawa. Kulira. Asa restaurant mo? Ano yung istorya mo, boss? Ano yung istorya mo? Yapon, sikan ba? Kibin, kibin. Basta kailakay, makailakay. Wala, okay ba kayo? Mata, 38, raman mo magitabla pa kayo. Mas imo naman kay pang birthday na mas imo na mas pang. Asa ni? Rider, rider yung pandang may sa pandang. Hindi, ganun na lang. Birthday na, birthday ni Sam. Birthday na mo dai. Tara, ay, tara. Ikaw may sa only dai. Tara, Sam, only. Mo si Waitis, boy. Tigan mo to isa na kay boy. Boy, anak mo boy po. Batson pro yun. Asa ni? Ito yun alam. Frank pa, Frank. Abi yung musoko kay mo. Ha? Joke lagi. Naging kabayan dia mo. Abi, no problem.